Samantala, mga transport cooperative sa Ilocos Region hiling na umusad na ang PUV Modernization Program. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nananawagan ngayon ang mga transport cooperative sa Ilocos Region sa pamahalaan na umusad na sana ang PUV Modernization Program. Sa sinagawang pagtitipon ng mga lider ng iba-ibang kooperatiba sa lungsod ng Dagupan, inahayag ng mga ito na sana'y gumulong na may pagpatuloy ito dahil ang ilan sa kanila ay nakapag-invest na di umano o di naman ay umutang para makabili ng mga bagong unita. Nagsama-sama po para makiusap na magmakaawa po kay President Bong Marcos. Ituloy po natin yung naumpisahan na po natin na modernization. Nung una, sir, kayong mga nasa taas, kayong po nag-hikayat sa amin para mag-modernize. Ngayon, nandito na kami. Sana po, suportahan nyo na po kami. Huwag nyo pong harangin. Samantala, umabot na sa higit 400 ng modernized PUV sa buong Ilocos Region. Gayunpaman, kabilang din sa kanilang panawagan ang pagbaba sa interes sa pagbabayad ng modernized jeepneys. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.